Dalawa siya, pero parehas siyang may sira. Ito, sira yan, basag. Focus. Ayan, focus. Yun. Ito yung isa. Yan yun. Tapos pangalawa, ito yung isa. May bali. Baling-bali. Hanapin natin. Yung pinakabaling-bali. Ito. Sobrang bali siya. Ayan. Diba? Baling-bali. Baling-bali siya. So, sa mga ganito. Ay, mag-focus. Okay, gano'n mo ba? Hindi ah. Ay, baboy. Laman ng baboy. Ano naman yun? Ito yung luma ko. Sira na siya. Kaya umorder ako sa shop mo. Ito naman pinadala mo. Oh. Magagamit ko ba yan? Pareho ba yan? Yung nakapost sa shop mo, ganito.
Tapos sa refund, sasabihin mo, tama yung pinadala mo. Kahit 20 lang yan eh, mali pa rin yung pinadala mo. Ganda oh. Headphones. Ganda yun. Sheesh! Wow. Thank you, seller. Yung binibigay mo sa akin? Oo, sila. Hindi magan. Ay, ba't sa akin yung sila? Hindi nga ano. Sa'yo gumagana sa'yo? Magan sa akin yun eh. Kaya hindi. Kaya lang, inayos ko dyan, nawala nga lang. Kaya nga eh. Mixed values. So, for CF, for blood cultures po, Ano? Bigay mo yung number. Sabi mo yung number ko lang din dati. Dati nga eh! Kompleto naman yung na-receive ko, 5 pieces. Siguro ano naman, wala naman defect ito kasi yung first na in-order ko, okay naman siya. Thank you!
I know. Pero pagkatapos ng ano, have you thought of dancing as a career? Oh yes, it's been my dream. I'm pleased. You're a first-rate dancer in the making. The human resource management, the different firm infrastructures.
Maligya man ito sa...